Welcome dito sa aking channel. Ang ituturo ko ngayon ay kung paano mag-create ng greeting text. Before we start, palagi mong tandaan dapat naka-desktop site ang cellphone mo. Ang greeting text ay isa sa mga unang bagay na nakikita ng mga tao kapag na-click nila ang send message sa Facebook page mo. Ang greeting text ay isang magandang pamamaraan upang magbigay ng isang buod ng mga detalye ng iyong note. So, let's start. Login lang kayo sa Facebook account nyo. Tapos, login kayo sa MANYCHAT. Once naka-login ka na, dito sa dashboard, go to settings and click. Tapos, slide left lang para makita mo yung greeting text. Dito sa kahon, i-type mo ang iyong teksto. Halimbawa, hi, then first name, then welcome to Carl Online Shop. Tapos, kung gusto mong lagyan ng smiley, click mo lang itong smiley. Tapos, pili ka lang dito kung ano yung smiley ang ilalagay mo. Kapag tapos ka na, i-click mo lang itong save. Tapos, pwede mong i-preview ang greeting text na ginagawa mo. I-click mo lang itong see how it looks. At ito ang makikita nila. Ang napiling mahusay na greeting text ay maaaring makatulong sa iyo na maging mataas ang rating ng conversion. Kaya, tiyaking mag-set up ka agad ng greeting text para sa iyong bot. So, ganun lang ang pag-set up ng greeting text.